Good morning sa inyong lahat. Sa umagang ito mayroon tayong gagawin. Isang plancha. Bali ito. Itong plancha na to, bali binili ko lang ito sa junk shop para pang vlog ko talaga, para maipakita ko sa inyo kung paano siya gagawin. Binili ko ito sa junk shop ng 50 pesos. Para sa tutorial lang natin. Tuturo ko sa inyo kung paano ito gagawin. So ano pang hinihintay natin mga guys? Umpisa na natin ang paggawa natin ng isang plancha. Yan. Ang unang-unang gagawin nyo para malalaman ko ng plancha sira, kailangan may gamit kayong tester. Yan. Tapos titesterin natin yung kanyang saksakan. Pag tinesting natin yan, wala, makikita nyo yung aking tester. Kung nakikita nyo, hindi siya gumagana. Ito yung switch nya, ayaw niyang gumana. Ayaw niyang gumana yung tester. Yan, nakalagay na yan dito sa aking tester. Hindi talaga siya gumagana mga guys. So yan. Kaya ang gagawin natin dito, bubuksan natin itong ating plancha na gagawin para makikita natin kung ano ang kanyang problema. Guys, nag-video ko sa kabilang bahay, pasensya na kayo kung medyo maingay. So ano pang hinihintay natin mga guys? Umpisahan na natin. Bubuksan ko muna ang aking plancha. Ganito lang pala pagbukas niyan. Ito, nakikita nyo itong plastic na ito, ay yan, tatanggalin natin yan. Yan, tanggal na. Andito sa loob yung, andito ang tornilyo. Tatanggalin natin siyempre yung tornilyo para siya mabubuksan. Yan, tanggal ko na isa. Yung kabila. Yan mga guys. Madali lang talaga ayusin itong mga plancha na ganito. Simple lang. Ngayon, para makikita natin kung ano ang problema niya, bubuksan natin. Madalas lang masira nito mga guys ang ating fuse. Kung hindi naman, yun talagang pinaka wire nya, saksakan. Yan lang ang madaling masira nito. Gagawin ko lang itong video na to para matututo rin kayo. Ito ay isang tutorial video para makatulong din ako sa inyo kahit papaano. Yan, nabuksan na natin mga guys. Yan na yung loob ng ating plancha. Yan. Ganyan lang kasimple ang wire nyan. Ngayon, pag nabuksan nyo na mga guys, titesterin nyo uli yung ating wire. Baka kasi ang problema natin nandito lang sa wire. Baka maaaring sunog itong wire natin papunta dito sa ating connection dito sa plancha, kaya hindi siya gumagana. Maaaring ang fuse ay buo pero yung wire naman natin putol. Yan, makikita nyo mga guys, nandito nakakabit yung isang, ganito lang pag tester nyan. Kakabit nyo yung isang kuha ng tester dito, tapos yung isa dito. Yan, katulad yan. Hindi po gumagana yung ating wire. So may tendency na putol ito. Kaya ang ating plancha ay hindi gumagana. Susubukan naman natin dito sa kabila. Yan, nilipat ko sa kabila. Yan, gumana yung kabila mga guys. Gumana yung kabila. Nakikita nyo yung aking tester. Yan. Tingnan yung buti kung inyong nakikita. May ikon dito, pointer na gumagalaw kapag ang wire nyo ay buo. Yan, kakabit ko dito. Yan, gumagalaw. Nakikita nyo yan mga guys, oh. Gumagalaw itong isa. Tapos
Ililipat ko naman ng isa dito sa isa. Yan, lilipat naman natin ulit dito. Kabila. Testirin naman natin ang kabila nito. Ayan mga guys, ayaw gumana. So ibig sabihin, ang sira lang natin ay maaaring ang ating wire. Ngayon, susubukan ko naman testirin ang fuse. Baka sira din ang ating fuse. Ito lang mga guys ang fuse niya, napakaliit. Andali, nakikita nyo, kung nakikita nyo, ito lang na kulay itim. Dito natin susubukan testirin. Yan, nakikita nyo yung aking tester, gumagana. Yan, gumagana siya mga guys. Ibig sabihin, hindi sira ang ating plancha. Ang sira lang natin ay ang ating wire. Yan mga guys. Yan, gumagana siya. So ibig sabihin, ang sira lang natin ay wire. Ang bilis lang nito palitan mga guys nating wire. Ang unang-unang gagawin nyo, tatanggalin nyo ito dito na wire. Yan, tanggalin nyo yan dyan siya. Yan nakakabit. Tatago nyo siyempre yung tornilyo kasi maliliit lang yan, baka mawala. Yan mga guys, natanggal na natin ang ating wire. Para makumpirma natin kung talagang putol ang ating wire, titestirin na natin yung ating wire na hindi konektado sa plancha. Yan yung ating pinaka wire. Yan, putol nga mga guys, you know? Hindi nga isa gumagana. Lipat sa kabila. Yan, buo yung isa. Dito naman ako sa kabila ngayon. Dito. Ayan mga guys, nakita nyo, nilipat ko sa kabila. Ayan, putol nga mga guys ang ating wire. So ang pinakamabilis na gagawin natin ito, papalitan natin siya ng wire. Yan. Ito lang mga guys ang diferensya natin. Hindi sira pala ang planchang nabili ko. Ang nasira lang yung wire niya, kaya hindi na siya gumagana. Ibininta ito dun sa junk shop, binili ko rin para sa tutorial natin. Yan. So ngayon ipopost ko muna mga guys kasi maghanap muna ako ng pampalit na wire. So yan mga guys, meron na tayong nakuhang wire. Ito na yung ating nakuhang wire. Kailangan mga guys, kapag ang plancha ang papalitan nyo ng wire, kailangan yung wire nyo standard. Kasi mainit ito, 1000 watts ang kinakailangan ito. Kaya kailangan ang wire nyo yung makapal, para hindi siya masusunog mga guys. Ang bilis lang palitan yan. Kisa dadalhin mo sa paggawaan nito, kahit ganito lang itong bagay, kaliit, babayad ka dito 150, 200, ganoon ang singilan nito mga guys. So pagpalit naman ng wire, kailangan nyo, titestingin nyo din yung wire na pinalit nyo, kasi baka palitan nyo ng wire, iputol din naman yung pinalit nyo. Yan. Ito, bago natin ikakabit siya, titestingin muna natin. Ayan mga guys, gumagana yung ating wire. Kabila naman. Kabila. Ayan, nakikita nyo gumagalaw ang aking tester. Kailangan may tester talaga yung mga guys. Ayan. Ayan, nakikita nyo gumagalaw oh. Nakikita nyo pa sa video mga guys. Titingnan nyo yung aking tester. Gumagana siya. Ayan. So ano pang hinihintay natin? Babalik na natin siya, kasi okay na ang ating plancha. May wire na siya. Yun. Ang pagbalik naman yung mga guys, wag na wag yung kakalimutan ang tulad nito, meron siya dating kuan, susuksok mo pa rin siya dyan mga guys, para ganun pa rin ang style ng plancha mo, walang pagbabago. Ayun. Tapos ipapasok mo siya dito guys, kasi dito muna una, may butas yan dyan. Ipapasok mo muna ito dito. Pak, pasok mo yan dyan.
saka mo siya ikakabit dito sa ating babalik na dito. Ganun lang kadali mga guys. Bali, dati hindi rin ako marunong ito. Yan lang yan, talent yan. Ibabalik na natin to dito sa pwesto nya. Yan dito. Yan, ito mga guys, nakikita nyo, andito na yung ating wire. Tutornilyo na natin siya. Patayo siya. Yan mga guys, sa naman. Ganun lang kadali mga kaibigan. Bago po ang lahat, paki-subscribe na rin po ng aking channel para po at paki-pindot na rin po ng notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong video na tutorial. Ano po tayong gagawin. Guys, painitin natin, babalik na natin siya. Ganun pa rin yan. Babalik din na guys. Tornilyo na natin mga guys. Ngayon lang kadali yan, mag-ayos yan. Nice. Yan mga guys, tapos ng ating washing plancha. Yan. Bali, check na natin kung gumagana siya. Bago nyo kuhan, yan. Yan mga guys. Magalaw na yung aking tester. Tingnan nyo yung aking tester. Pag inop ko, ayan. Magalaw na siya. So, ibig sabihin, tapos ng ating okay na yung ating plancha. Yan. Ito yung off nya. Yan, off na rin. Magana na yung ating kuan. Tester. On and open. Ayan. So okay na mga guys ang ating ginawang plancha. Ganun lang kadali. Maraming salamat sa panonood mga guys, at kung nagustuhan yung aking video, please subscribe and pakipindot na rin po ng notification bell para updated kayo sa aking mga video. Maraming salamat.